Welcome to Lutong Bahay with Nanay. Today, tuturuan natin kayo kung paano mag-slice ng chicken. Ate Chona, bring it away. Paano, Ate Chona? Cubes lang siya. Cubes lang. Paano mag-cube? Ganyan, oo. Nakahati. Ganyan, oo. Hati mo lang siya. Yan. Sabi ni mama, mama mo, oo. Ganyan lang. Madali lang yan. Ilang garlic mo? Ito kasi wala ng mga buto, yung chicken niya. Tinanggalan ko na siya ng buto. Okay, so cube slices lang. Yung balat isasama din. Paano mo nasisigurado na yung kamay mo hindi siya na chop? Yan, tatansya mo naman. Tatansya. Sandal naman yung kutsilyo doon. Okay, there you have it, guys. Chopped chicken na naka-cube siya. I hope you learned a lot from this lesson. See you in the next Lutong Bahay with Nanay video.